Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. It should be Lenny Robredo. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Bongbong Marcos po. Survey lang kami ate kung meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Isko Moreno po. Sir kayo, Ikaw na. Pacquiao. baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ay, kilin ako. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Si Marcos. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Lenny Robredo. Sir, kayo po. Bongbong. Baka meron na kayo napupusuan. Moreno. Sino presidente nyo? Survey lang. Sino, sir? Si Lacson. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupusuan. Presidente. Kanino kayong presidente? Ay, wala pa po kami. Undecided pa. Survey lang to, sir. Ano po? BBM kayo? Ay, wala po bang tayong ano dyan, sir. No comment kami, sir. No comment kami dyan, survey Para po hindi kami. kami po, ano. Hindi kami bias. Neutral Neutral kami, ma'am, sir. Lenny kami. Sir, kayo. Si Bato kay sir. Sir, bakit si Sir Bato? Garaga po. Yo mga kachols, at dito tayo ngayon sa Tinambak mga kachols, at dito tayo magsa-survey ng ating Kalye Survey Part 5. At puro dagat yung nakapaligid sa amin. Pero doon tayo talaga magbablog eh. Sa area nyo. Batong Palengke. Batang Palengke. So kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe. At hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa aming mga darating pa aming Kalye Survey. Yung mic, baliktad. Kaya guys, magkita-kita tayo ngayon dito sa Tinambak, Camarines Sur. Guys, dito tayo mag-start kila tatay. Tatay, excuse me po. Tay, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Sino yan, sir? Tayo ba? Sino sir? Ano pangalan, sir? Sabihin mo, sir. Ang presidente mo. Oh, sir. Kay Sir Bongbong daw si sir. So, meron na tayo kay Sir Bongbong isa. Tatay, kayo po. May pa pag-isipan ka? Undecided po si sir. Tatay, kayo po. Ano si Lenny yan? Oh, si Lenny si sir. Bicolano. Salamat po. Tara guys, dito tayo. Salamat, tay. Sir, survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Siyempre, Lenny. Si Sir, si Lenny. Salamat, sir. Ma'am, survey lang kami. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ikaw, ate. Si ate, si Lenny. Ma'am, kayo? Lenny din po. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, kayo po? Same. Sino, ma'am? Sino yan, ma'am? Sino, ma'am? Robredo. Bicolano. Bicolano. Opo, sa YouTube. Ay, sir, kayo po? Ano po yan? Survey lang, sir. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Oo, Meron na, sir? meron na. Sino, sir? Lenny. Si Lenny, si sir. Salamat po. Tatawagin ka, ma'am. Ma'am, survey lang kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating. Lenny. Oh, si Lenny din si ma'am. Salamat, ma'am. Kayo po, butante na kayo? Ikaw, ma'am. Sige na. Po, si Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ikaw, Ma'am, note sir, po kayo, di ba? ma'am. Load po kayo. Tara, dito tayo, guys. Dito tayo kay ate. Ate, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating. Wala pa. Undecided pa si ma'am. Salamat, ma'am. Tayo sila, nanay. Hello po. Survey lang kami, sir. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon. Lenny Robredo. Si Lenny, si sir. Salamat, sir. Ma'am, kayo? Lenny. Si Lenny din si ma'am. Sir, note kayo, Tay, sir. kayo po? Lenny. Si Lenny din si tatay. Salamat po. Walang tao. Dito tayo kila kuya. Kuya, survey lang
kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon? Undecided ka pa, sir? Kuya, kayo? Pili pa lang. Pipili pa lang, undecided pa si sir. Ikaw, sir? Ako, undecided pa sila lahat. Ito si mami. Ma'am, survey lang kami. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Kuya. Ito. Dito tayo dito. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Marcos po. Si Bongbong si sir. Salamat, sir. Sir, Ma'am, sir, survey mapapanood lang niyo po. kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Undecided pa si ma'am. Salamat po. May music pa. Rinig. Oh, syempre. Ay, sir, survey lang. Baka meron na kayo napupuso. BM. Oh, BBM. Sir, salamat, sir. Sir, note kayo, sir. Sir, note kayo, sir. Thank you. O dito. Ate, butante na kayo? Butante na kayo, te? Survey lang kami, ate. Lenny Robredo po. Si Lenny, si ate. Kayo, sir? Note kayo, sir. po. Si Lenny din si sir. Kayo, ma'am? Lenny man po. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny din, sir. Salamat po. Dito tayo. Sir, kayo po. Lenny. Lenny din si sir. Salamat po. Ma'am, kayo po. Lenny ate. Salamat po. Sir, kayo po. Lenny boss. Salamat po. Como siya? Ma'am, survey lang. Lenny. Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Sir, kayo. Solid Lenny po. Solid Lenny din si sir. Salamat. Ma'am, kayo po. Pasok tayo. Survey lang, ma'am. Lenny po. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo. Ang panorin niyo Si po. Lenny din si ma'am. Sir, kayo po. Okay na. Ay, okay din si sir. Salamat po. Ma'am, kayo. Lenny po. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Tatay kayo. Survey lang tayo. Oo. Sino tayo? Libra. Para libra sa kuya. Lenny? Oo, libra ko. Sino yan, sir? Lenny ba kaya? Lenny, salamat po. Kuya kayo. Paano pa dito? Oo. Sir, kayo. Lenny o daw. Lenny? Si Lenny din si sir. Salamat po ng marami. Sir, note kayo, sir, ha? Kay ma'am, kay ma'am. Ma'am, survey lang. Kung may napupuso na kay presidente ngayon darating eleksyon. Si ano po? Si Lenny. Si Lenny, si ma'am. Salamat po. Dito, ma. Saan tayo? Diba? Ito kay sir. Sir! Hello po. Survey lang, sir. Baka meron na kayo. Ano comment? Undecided si sir. Bila, doon sa test. Saan? Ay, wait lang, may motor. Wait lang. Tara. Hello po. Ma'am, survey lang kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Yes po. Si VP Lenny po. Si ma'am, si Lenny. Ma'am, kayo. Si Lenny po. Si Lenny din. Sir, kayo. Lenny daw din po. Si Lenny din si sir. Salamat po. Yo kay ate. Ate! Nagmamadali si ate. Ayan, dito kay ate nga. Ate, butante ka na? Survey lang kami, ate, kung meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Bago po na lang po kaya. Oh. Okay lang, ate. Sino napupusuan mo? Isko Moreno po. Si Isko, si ma'am. Salamat po. Ma'am, note kayo, ma'am. Thank you po. Ate, ka bigyan ko lang si ma'am. Note po kayo, note po kayo. Kuya, survey lang kami. Ano yun? Kung may napupusuan na kayong presidente ngayon darating. Ay, dito kami kilini. Si Lenny, si Kuya. Salamat po. Sir, kayo? Kilini rin. Si Lenny din si sir. Sila, ate. Salamat po. Lahat Lenny. Ate, survey lang. Butante na kayo? Opo. Lenny po. Si Lenny, si ate. Kayo po? Lenny man. Si Lenny din. Salamat. Ma'am, note po kayo, ma'am. Kuya kayo? Ay, Lenny. Lenny din si sir. Salamat po. Tara guys, salamat po. Ito naman card nila kuya. Kuya, hello. Survey lang kami kuya. Kung meron ka na napupusoon. Sino yan sir? Lenny. Si Lenny si sir. Salamat po. Sir kayo? Pacquiao. Si Pacquiao si sir. Salamat po. Kayo po? Si Lenny. Si Lenny din si sir. Salamat
Salamat po. Sir kayo? Si Lenny din. Salamat po. Saan ba? Doon tayo? Sir, panoorin nyo sir. Sa YouTube po. Wala, dito tayo. Kinakuya mo na. Kuya, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Wala, undecided. Sige, tara, dito tayo. Hindi ba dapat papunta tayo doon? Oo, pero babalik tayo. Ang ganda. Ito kay Kuya. Hello po, pa-istorbo lang. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny Robredo. O, si Kuya, si Lenny. Kayo po? Lenny ma'am. Salamat po. Ma'am, nood kayo ma'am. Sa YouTube po. Ito si Kuya. Kuya, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Robredo po. Si Robredo, si Kuya. Salamat po. Dito tayo. Ay, ma'am. Survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Din pa lang po. Ay, dun pa. Hindi pa nagboboto si ma'am. Salamat po. Dito tayo. Ma'am, survey lang. Botante na kayo? Yes po. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. It should be Lenny Robredo. Wow, thank you. Ma'am, kayo po. Ay, sorry ma'am. Kayo po. Ma'am, nood po kayo ma'am. Mapili pa. Ma'am, nood po kayo ma'am. Undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po. Taday ko pa araw ko anong Ah, ma'am, kayo. Lahat yan, Lenny Robredo. Oh, si ma'am si Lenny. Ma'am, kayo po. Lenny kaming lahat. Lenny. Ikaw, ma'am. Lenny nga, lahat. Lenny nga, lahat daw. Ikaw kayo dyan, ma'am. Apat. Marami. Ikaw, ma'am. Lenny po. Si Lenny, salamat po. Ma'am, salamat po. Ma'am, sabi lang po. No comment si ma'am. Undecided siguro. Kuya, ikaw. Oh, no comment din si kuya. Dito tayo kita tayo. Tayo, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Ay, kilinaro. Si Lenny, si tatay. Thank you po. Kayo, kuya. Lenny po. Si Lenny din si kuya. Salamat. Dito pa ba tayo? Oo. Tapos pabalik tayo pumunta sa kabila. Ay, survey lang po. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Sino po? Yan. Lenny. Si Lenny, sir. Salamat po. Right, mother. Ma'am, survey lang. Baka kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny Robredo. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, kayo. Lenny tayo, Lenny. Lenny din si ma'am. Salamat po. Dito tayo. Ma'am, kayo po. Sino yun, ma'am? Si Ma'am Lenny. Si Ma'am Lenny, si ma'am. Ma'am, kayo? Sino, ma'am? Sinubos po kami. Sino nga, ma'am? Lenny po. Si Lenny, si ma'am. Ma'am! Lenny! Ilan kayo, Lenny? 1, 2, 3. Ikaw, ma'am? Lenny po. 4. 1, 2, 3, 4. 5 mga ano po. Ma'am, kayo? Lenny po. Lenny din si ma'am. Salamat po ng marami. Siyempre. Ma'am, panoorin niyo po sa YouTube po ma'am. Panoorin niyo po. Thank you. Ma'am, dito po panoorin niyo po sa YouTube. Saan kayo po? Survey lang, sir. Si Lenny din si sir. Salamat po. Tara, dito tayo si kuya. Nagpasok tayo. Tapos doon na tayo. Sir, survey lang. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Bongbong Marcos po. Si Bongbong si sir. Salamat po. Sir, kayo po. Lenny, ma'am. Si Lenny, si kuya. Salamat po ng marami. Tara, dito naman tayo. Nakamotor, nakamotor. Pala dito eh. Sir! Ay, pumipigyo. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny kami. Si Lenny, si kuya. Salamat. Tayo, tayo. Ay, survey lang. Ano po? Sino po napupusoan niyo presidente? hindi. Si Lenny. Si Lenny, si sir. Salamat po. Sir, kayo po. Lenny. Si Lenny din si kuya. Tara doon tayo sa Ito ang taas. security guard. Ito. Ah, ma'am, kayo po. Walang iba. Yan sa ubay natin. Sino, ma'am? Lenny Robredo. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, kayo. Sino, ma'am? Ikula. Lenny kami. Si Lenny, Ikula. Salamat po. Ito tayo kay kuya. Kuya, survey lang. Yes. Si Lenny, si sir. Salamat po. Ma'am, kayo po. Oh, thank you. Wala pa. Undecided pa si ma'am. Sir, kayo po. Bongbong.
Si BBM si sir. Salamat po. Panood kayo ma'am. Sir, panood kayo. Sige lang. Walang Ma'am, bayad. survey lang. Baka po pwede mag-survey. Sino pong presidente nyo ngayong darating na eleksyon? Si Lenny, si ma'am. Sir, kayo po. Si Lenny din si sir. Salamat po. Undecided tayo ba? Iba dungdung ka ng kaya. Salamat, sir. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Lenny kami. Lenny si ma'am. Salamat po. Diba? Kuya, survey lang. Lili po. Si Lenny si Kuya, salamat po. Ay, tapos na si ate. Ito si Kuya. Kuya, survey lang. Boboto na. Bumoto ka na? Hindi. Ay, Dito na. at ito. Nanay, survey lang po. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Ayun na yan, di. Sino po? Si Lenny, si Mother. Salamat po. Dito tayo. Dito kay sir. Sir, survey lang. Ma'am, panoorin niyo po sa YouTube po. Sino yan? Lenny po, Lenny. Lenny si sir. Sir kayo? Mama Lenny. Si Mother Lenny din. Ito. Sir kayo? Lenny po kami, Lenny. Lenny si sir. Ma'am, kayo po? Sino po yan? Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po? Survey lang. Kung sino po napupusan yung presidente? Siyempre si Lenny. Si Lenny din si ma'am. Salamat po. Sir, kayo po? Lobredo. Si Robredo din si sir. Salamat po. Dito naman tayo. Ma'am, survey lang. Lenny po, Lenny. Lenny si ma'am. Salamat po. Sir, kayo po? Lenny po. Lenny din si sir. Ma'am, kayo? Lenny din si ma'am. Salamat po. Wala na, ini. Sir, kayo po? Tapos na? Lenny Lenny. Salamat po. Bakit? Sir, panoorin niyo po sa YouTube po. Ma'am, kayo? Lenny po. Si Lenny si ma'am. Sir, kayo? Si Lenny din si sir. Salamat po. Ma'am, Para saan survey yun, ma'am? lang. Survey dahil sa ano ang Sino po pwede? Si Lenny si mother. Ma'am, kayo po? Ma'am, panoorin niyo po sa Si YouTube. Lenny din si ma'am. Sir, kayo? Walang biya, ma'am. Sarap. Isa lang, sir. Oh, Lenny, masip pa. Si Lenny din si sir. Salamat po. Ma'am, kayo po? Sir, panoorin niyo sa YouTube. Okay lang. Okay lang yan? Okay lang yan. Ma'am, kayo? Decided po si ma'am. Ito, ma'am. Ayun, ma'am. Ma'am, survey lang kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny Robredo. Pero mayo. Wala pa, undecided pa kayo, ma'am? Undecided. Undecided po si ma'am. Ma'am, kayo po? Undecided din si ma'am. Dapat, nagkakampanya ka mo. Hindi po, survey lang po kami. Nood po kayo ma'am sa YouTube po. Sa YouTube, ma'am. Type niyo po yan, makikita niyo po yung kalye survey po Kayo, natin. sir? Si Lenny din si sir. Kalabanga po. Sir, kayo? Undecided po si sir. Ma'am, excuse me. Survey lang po kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Na ano ma'am, sino? Wala pa ma'am? Wala pa pa. Undecided pa si ma'am. Salamat po. Tara dito, marami pa tao dito. Uy, dami. Ma'am, survey lang kami. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny kami kasi Bicolano. Okay po. Sir, ikaw? Lenny po. Si Lenny din si sir. Salamat po. Tara dito tayo. Ma'am, excuse me. Survey lang ma'am kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Wala pa po. Undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po? Wala pa po. Wala pa din. Ma'am, kayo? Undecided din si ma'am. Panoorin niyo pa man sa YouTube, mapapanood niyo po. Apo. Lenny Robredo. Si Lenny si sir. Salamat po. Ma'am, kayo? Lenny, Si Lenny din si ma'am. Sir, kayo po? Survey lang sir kung meron na kayo napupuso ang presidente. Sino sir? Lenny, Si Pacquiao daw si sir. Salamat. Ha? Si Lenny. Oh, guys, nagbago si sir. Si Lenny daw. Sir, kayo? Sino presidente nyo? BBM. Si BBM, si Kuya. Salamat po. Sir, kayo? Lenny ako. Lenny Robredo. Ma'am, kayo? Solid. Sir, kayo po? Lenny kami. Si Lenny din si Sir, Kuya. panoorin niyo sir.
Para dito naman tayo. Sir, kayo po? Si Lenny din si Kuya. Ma'am, kayo? Lenny Robredo. Si Lenny din si Ma'am. Salamat po. O, dito naman tayo sa tatay. Tay, kayo? Lenny. Solid kami, boss. Ikaw, sir? Solid. Solid ano, sir? Lenny Robredo. Lenny. Sir, kayo? Lenny. Lenny din si sir. Solid din. Tay, kayo po? Lini. Lenny din si tatay. Salamat po. Dito tayo kay sir. Sir, kayo? Lenny po. Sir, kayo po? Lenny, ma'am. Lenny din si sir. Ang ganda ng view, oh. Hindi, pabalik. Balik tayo. Dito naman tayo. Ma'am, survey lang. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayong darating na eleksyon. Si Lenny. Sino, ma'am? Ay, si Lenny na. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Sir, kayo? Ay, si Lenny din kayo. Salamat. Ma'am, kayo po? Ay, number 1 si Lenny. Lenny, salamat po. Sir, kayo po? Masay ka Siyempre, may taga Bicol. Sino po? Mama na yung taga Bicol na representative baga kang kuya. Ano pong Si pangalan? Lenny. Salamat Dapat po marinig po yung pangalan po niya. Ah, si Lenny. Dapat Ma'am, kayo? si Lenny Robredo. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating. Sino po? Sulit, Lenny. Si Lenny din. 140 lang po niya. O ma'am, survey lang. Lenny po ako. Lenny si ma'am. Ma'am, kayo po? Lenny man. Lenny din si ma'am. Salamat po. Ma'am, kayo po? Lenny po. Lenny din si ma'am. Ma'am, kayo po? Sino po? Lenny. Si Lenny din. Salamat po. Salamat po. Po. Salamat po. Sir, kayo? Si Lenny si sir. Salamat po. Salamat po. Subscribe kayo, sir. Subscribe, sir. Kailangan upload yan. Bukas, sir. Bukas. Thank you, ho. Sila, ate. Ate, butante na kayo? Ay, hindi pa sila butante. Hindi na tayo banda doon? Sige. Malayo. Sir, kailan po muna kayo kanina? Hindi pa. Kung sino butante nyo? Hindi pa. Presidente nyo? Sino sa inyo, sir? Lenny po. Si Lenny, sir. Salamat po. Cut na kaya tayo? Sige, cut mo muna. Sige, cut mo, sabihin mo. Bilangin mo muna. Guys, cut muna tayo ah. Magbilang na muna tayo dito bago tayo pumunta dun sa kabila. Si Sir Bongbong may 6. Si Sir Isko may 1. Si Manny Pacquiao may 1. Tapos si Ma'am Lenny may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. 1, 5, 10, 11, 12, 13, 14. May 114 si Ma'am Lenny. Dito po sa may palengke sa Tinambak. O, lipat mo na. Camarines. Tapos, lipat po kami doon sa kabila kasi marami din doon tao. Tapos, add na lang po natin mamaya kung ilan yung tali nilang lahat. Ay, salamat! Start tayo ulit. Dito lang naman to sa kabilang kalsada. So, start tayo ulit dito. Excuse me ate, butante ka na? Survey lang po kami kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Undecided pa si ma'am. Kayo po? Undecided din si ma'am. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente. Oh, girl. Kayo ma'am. Tapos Ay, na, tapos na si ma'am. Salamat po. Reply kay ma'am. Ma'am, excuse me. Ay, ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Sir, kayo po. Survey lang naman, sir. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Mayo pa po. Oh, undecided pa si sir. Salamat Undecided po. Ayun tayo. Ma'am, excuse me. Survey lang po kami. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Ay, undecided kayo, sir. Undecided ma'am kayo. Ay, naku, undecided silang lahat. Salamat po. Tara guys, dito tayo. Dito tayo, tatay. Tatay! Sir,
Survey lang po kung meron na kayo napuputang presidente ng darating na eleksyon. Dito ka bubuto. Sino yan, sir? Lili Robredo. Si Lenny, si sir. Salamat po. Pero may ano pa. Wala, sir. Survey lang, sir. Wala naman tao dito, mahal ko. Sorry, sir. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napuputang presidente ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny, si sir. Salamat po. Ma'am, survey lang po. Baka kung meron na kayo napuputang presidente ngayon darating na eleksyon. Undecided pa, sir, kayo? Undecided po. Ma'am, kayo po? Undecided pa po. Undecided pa si ma'am. Thank you po. Dito tayo si ma'am. Hello po. Ma'am, survey lang. Baka meron na kayo napupusang presidente ngayon darating na eleksyon. Undecided po. Ma'am, kayo? Nagtago si ma'am. Tara na guys, undecided sila. Dito tayo. Salamat po. Dito kay sir. Sir, survey lang. Baka meron na kayo napupusuan. Presidente. Kanino kayong presidente? Ay, wala pa po kami. Undecided pa. Survey lang to, sir. Ay, hindi. YouTube to ma'am. Sa YouTube Sa namin, manood po kayo ito, ma'am. papapanood nyo po. Ay, nasa sticker ko lang. Ma'am, kayo Manood po. po kayo bukas po, papalabas po sa YouTube ma'am. Marami po tayong kalye survey na ano. Ma'am, kayo. Papanood nyo po. BBM kayo eh. Ano po? BBM kayo. Ay, wala po tayong ano dyan, sir. No comment kami, sir. No comment kami dyan, survey Para po hindi kami. kami po, ano. Hindi kami bias. Neutral Para lang neutral kami. kami ma'am, sir. Ma'am, wala ba? Lenny kami. Lenny, o Lenny. Lenny si sir. Kayo ma'am. Si ma'am. Lenny si ma'am. Salamat po. Okay, ma'am. Ma'am, excuse me, survey lang. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Dahil pa ma'am nakakapili ma'am. Ah, undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo po. Lini kami. Lenny si ma'am. Salamat po. Thank you, sir. Sir, kayo po. Baka meron na kayo napupusuan. Moreno. Si Isko, si sir. Ba't ay magbukas? Salamat po. Ano ba? Sir, excuse me. Survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Tayo po. Undecided pa si sir. Dalawa doon. Salamat po. Kapit. Unahin natin to si ma'am. Ma'am, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente. Ayun po, alat lang po. Naibay ko lang po. Babalik. Sige ma'am. Sir kayo. Survey lang. Sino sir? Si Lacson. Si Lacson si sir. Salamat po. Sir kayo? Marcos. Si BBM si sir. Sir kayo? Si BBM ako. Si BBM din si sir. Salamat po. Asan yun si ma'am? Di na bumalik. Ay, ito ma'am. Ay, ito. Ma'am, survey lang. Lenny! Lenny si ma'am. Lenny kami, Lenny po. Lenny si ma'am. Ma'am kayo? Lenny po. Lenny din. Ma'am kayo? Lenny. Lenny din. Salamat po. Meron pa ba doon? Hindi ko nga rin alam. Yan, yan. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Ay, butante ka na, ma'am? Ay, hindi pa. Sir, survey lang. Baka meron ka na napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Si Lenny si sir. Salamat po. Hello po. Ma'am, survey lang kami. Kinukuha ang birth certificate. Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon darating na eleksyon. Wala po. Undecided pa si ma'am. Kayo po. Wala pa. Undecided din si ma'am. Sir, kayo. Wala pa. Undecided pa daw. Pa ko, undecided pa ko dyan. Undecided din si sir. Salamat po. Marami pa ba doon? Parang wala na. Dito na lang eh. Konti na lang. Parang wala na dito, di ba? Doon na lang, last. Ito. Tapos last dito sa talya. Ito kay ate. Oh, ito oh. Saan? Ate, excuse me. Survey lang kami. Butante ka na? Ah, hindi pa si ate butante. Tara. Parang natanong mo na to si tatay kanina eh. Ma'am, excuse me. Survey lang.
Baka po meron na kayo napupuso ang presidente ngayon, Darby. Yes, po, Lenny kami. Si Lenny si ma'am. Salamat po. Sir, ikaw? Ay po, ma'am. Undecided po si Sir. Sir, kayo po. Kakamping. Sir, kayo. Lenny yan. Sino, Sir? Lenny, ikaw, Lenny, Si Lenny si Sir. Sir, kayo po. Lenny. Lenny din si Rastaman. Sir. Rastaman kaya kami, ma'am. Ikaw, Sir, wala pa talaga? Si Rastaman. Ha? Lenny. Lenny din si Sir. Salamat po. Sir, kayo po. Lenny po kami. Lenny din si Sir. Salamat po. Sir, kayo po. Survey lang, Sir. Lenny si Sir. Salamat po. Kanan ka. Yan. Ito tayo kila kuya. Sir, excuse me. Survey lang po kami. Kung meron na kayo napupuso ang presidente ngayon, darating na eleksyon. Yes, sir. Lenny. Si Lenny si Sir. Salamat po. Sir, kayo po. Lenny po, ma'am. Si Lenny din si Sir. Sir, kayo. Baka si Rastaman. Nandyan, ma'am. Ay, si Senador po. Si Bato kay Sir. Si Sir, Rastaman, bakit po ma'am. si Bato? Wala si Rastaman. Senador po siya. Ay, sinador. Opo. Pati tanong po si Rastaman. Sir, bakit si Sir Bato? Garaga po. Kilinig ka, magka... Si Sir Bato, okay na, Sir? Yan na po. Salamat po. Ano man sa iba to? Ma'am, pwede yan. Pag-uod. Sir, opinion niyo, Sir, eh. Hindi natin pwedeng pag-uwin. Ano, okay na dito? Okay na. At dito na tayo. Wala nang tao eh. Oh guys, wala nang tao eh. Hindi ko alam kung bakit walang tao. Linggo kasi. Siguro nagpapahinga Dito ka sila. tayo. Dito ka tayo. I-count, ibilangin na natin to guys. Ito na yung nakuha natin. Ito na lang yung nadagdag doon sa kanina. Konti na lang yung tao eh. May tag-iisa sila. Si Sir De La Rosa may isa. Si Sir Lacson may isa. Si Sir Isko Moreno isa. Tapos si Sir Bongbong dalawa. Si Ma'am Lenny ang nadagdag na lang is 5, 10, 15, 16, 17, 18, 19. 19 na lang. So guys, ito na po yung total dun sa pangalawa. I-total na lang natin dun sa dulo ha. Salamat po. At yun mga ka-chons, natapos na nga rin ang ating Kalye Survey Part 5 dito sa Tinamba, Camarines Sur. At magkita-kita pa po tayo sa mga susunod nating mga Kalye Survey pa. At yun nga po pala, itong video nga po pala ginagawa namin na to. Papaalala lang po namin sa inyo na sarili po namin content to as a YouTuber, as a vlogger. Gumagawa po kami ng video para sa watch hour po namin. Hindi po to may nag-utos sa amin o ano man na may nagsabi kung sino po magsa-survey. Sarili po namin tong kagustuhan gawin tong video na po para sa YouTube content natin mga ka-chos. Nilinaw na po namin sa inyo. At sa mga OFW pala natin, naman. Sa mga OFW po na kasamahan ko dati sa Hong Kong, hello po sa inyo. Tsaka yung mga nasa ibang bansa rin, sa ibang parte ng mundo, salamat po sa inyo. Mag-iingat kayo lagi sa mga Middle East. Sa lahat, sa saan man kayong palig ng mundo. Yun. Maraming salamat sa inyo. Saka, salamat po dahil nag-growing up po yung channel namin. Yung channel na to, maraming salamat po talaga sa suporta nyo mga ka-chos na kahit mahirap po talaga yung ginagawa namin, gagawin po namin para sa inyo. Ang amin lang po, panood lang po kayo, okay na po sa amin kahit wala na pong bayad. Yun lang po, basta ito ginagawa po namin para po, at the same time, ginagawa po namin itong video na to, mapanood nyo yung mga nangyayari kaganapan mga dito sa Camarines Sur. Hindi naman po kami makakalayo dito dahil malapit lang po kami dito talaga dito lang po kami talaga sa Bicol. Sa kami dalawa po kaming anak na binabantayan na kailangan makauwi po kami kagad. Yun nga po sinabi po namin na as a content lang po namin itong ginagawa namin na to. At the same time, naipapasyal namin kayo dito sa Bicol. Yun, mga ka-chol. Yun, maraming salamat po pala. Hindi na po natin patatagalin ito. Papaalam na po kami. At yun, kung bago ka pa lang po sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit mo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin Kalye Survey. Maraming salamat sa inyo mga ka-chol. At sa susunod, magkita-kita tayo sa mga lugar nyo. Sana mapuntahan natin mo, no? Oo. Yun. Maraming salamat talaga mga Salamat ka-chol. po. Paalam na kami. Hanggang dito na lang. Maraming salamat. I love you mga ka-chos. Bye-bye!